Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel. Pumasok na po si Nunoy, tapos hanggang alas 2 lang po siya ngayon. As I've said sa nakaraang vlog ko. So, ipaprank natin siya ngayon guys kasi naiwan po niya yung cellphone niya. Nagmamadali kasi siya kanina, kaya hindi niya namalaya na naiwan niya yung cellphone niya. So, sabihin natin mamaya pagdating niya guys na hindi niya naiwan, baka nahulog niya sa bulsa niya. Tingnan natin guys kung maniwala siya sa akin or matalino pa siya kaysa sa akin. So, kakatapos ko lang po uminom ng guys, yung maintenance naming dalawa. Siya, food supplement. Wala uy, nagchat man ko nimo nga magpalit ka og kanang naay tanon katong isabaw, atong kanang naay. Wala bitaw. Wala, nagchat man ko nimo katinga ko wa ka mo reply. Nabilin akong cellphone oy. Wala lagi. Nabilin. Asa man mo gibilin? Nahug siguro to nimo. Nabilin oy, nabilin. Unsa pagkaingon nimo nga nabilin be? Wala Be? akong masud sa bulsa. So wala oy wala man diri nagchat ko ni pamahal palit og ganang ko ano atong lawuyon. Kadi ako wa ka mo reply. Nahug to. Wala ka wa na kay cellphone. Na kay cellphone mo na natin guys yung ato nagawas ang cellphone guys na atong gitaguan. Wala man na prank guys. Batiin ko pala ng belated happy birthday ang pamangkin ko na nag-birthday noong January 9. Jan, belated happy birthday. Mingaw na si Tita Ninjo Amping mo permi, Eskwela Mugtaro. So, before natin tapusin ang video natin guys, paki-subscribe na din po ng YouTube channel niya. Nandyan po siya sa screen. Paki-support na lang din po guys kasi na-appreciate ko po siya kasi every upload ko, nagko-comment po talaga siya sa mga vlog ko na ina-upload. So, maraming salamat po, Mang Wawa Wings. Please subscribe guys. Bye everyone!